Welcome back again to my channel. It's me again, Jeff, your authentic wise buddy. Kumusta naman kayo, mga buddies? Okay, for today's video, meron akong i-share about applications or tools na pwede nyo magamit sa inyong mga YouTube channels. Okay? Like, yun nga, yung TubeBuddy. Yun, you can use that as a tool. And very safe po siya. Aside from YouTube Studio na kadalasan natin ginagamit, then we can also use the TubeBuddy. Okay? Ano nga ba ang TubeBuddy? Well, of course, ang TubeBuddy, yun yung tools nga. Then, pwede nyo siyang magamit. Actually, ganito yung itsura nung tawag dito, nung pinaka-logo niya. Ayan, nakikita nyo sa inyong screen. TubeBuddy. Yan. So, i-download nyo yan sa inyong mga Play Store if you are using your phone. Kung mas comfortable kayong gamitin ang TubeBuddy into your phone, so pwede nyo siyang gamitin. Napakadali niya and easiest way how to manage your YouTube channels. Ayan. Okay, sa mga laptop din, you can also download it. Just go to Google Chrome and then type the tubebuddy.com, then you can also download that one. So, nandyan naman sa screen yung logo para hindi rin kayo, para maging guide ninyo on how you can download this application nga. Okay guys, so paano mo ba siya gamitin? Actually, short briefing lang about sa TubeBuddy. Okay, TubeBuddy is very helpful nga, gaya nga ng sinabi ko kanina. It is very helpful pagdating nga sa inyong mga YouTube channels kasi madali kayong makakapaglagay ng mga tags, yung sa mga authentications nyo, yung mga kulang, kung ano yung mga kulang ninyo sa pag-upload nyo ng video. So, it really helps. Makakatulong at the same time ng mga certificates, nandoon din siya. Yung, like for example, naka 1,000 subscribers ka na, then TubeBuddy is giving a certificate where you can save it into your gallery and then you can post it in your social media accounts para ma-share ninyo sa inyong mga ma-share ninyo sa inyong mga subscribers yung mga milestones na nare-receive ninyo sa inyong mga YouTube channels. Okay? Well, short briefing lang about ulit sa TubeBuddy is ito, ibigay ko lang yung TubeBuddy is a browser extension built for YouTube creators that can save hours and time, help optimize videos, help engage with audience. You can perform bulk updates to your videos such as adding annotations or cards to all your videos with just a few clicks. Yun na. So, ayan siya yan. Ilalagay ko yan sa inyong monitor para makita nyo siya. And then, ayan nga. So, paano ba siya gamitin, guys, no? So, yan. Nandyan din sa inyong screen. First, makikita nyo dyan is yung videos. Andyan yung video. So, mag-a-appear dyan. Andyan din yung inyong subscriber sa pinaka-top. Ayan siya, sa pinaka-top. Andyan yung subscribers. And then, as of, halimbawa kung anong date siya, kung anong date ngayon, kung anong date kayo pumunta, andyan siya, nakaano. Then, andyan din yung mga titles ng each videos ninyo. So, napaka-useful nitong application na to, wherein lahat din ng nandun sa YouTube Studio ninyo is nandito din actually sa TubeBuddy nga. Okay? So, yan. Andyan siya. I-scroll nyo lang yan. Then, halimbawa, dito sa comments, makikita nyo rin. Then, wherein you can also reply sa mga videos, sa mga comments sa videos ninyo na inyong mga subscribers. And then, ayan, sa milestone naman, makikita nyo dyan, for example, ayan, 1,800 subscribers milestone wherein you can save
certificate. Ayan nga siya, katunayan, wherein may date din siya na nakalagay. Yan, powered by TubeBuddy, where nakalagay din yung profile ninyo. At the same time, yung channel ninyo dyan sa TubeBuddy. Okay, then you can just save the photos and it will be direct. Go to your gallery and then you can share it sa inyong mga social media accounts. Okay? Andyan din yun, aside from the milestone of subscribers, andyan din yung uploads, milestone, kung saan kinakount niya yung mga videos, kung ilan ng uploads meron kayo. At the same time, views. Andyan din yung views milestone. May certificate din siya wherein you can save na sa inyong mga galleries. Ayan, so scroll nyo lang yan. Andyan lahat ng certificates. And then, mapapansin nyo dito sa baba, may yan, subscribers, 1940 to go. Views, 35,000. 1,167 to go. Then, upload 7. Then, 6 na lang. So, 6 to go na lang, magiging 70 na siya. So, very accurate din yung TubeBuddy kasi very helpful talaga siya para sa inyong mga YouTube channels. Okay? And then, news about what happening. Pwede nyo yan basahin dyan about social media news. They can also guide you dyan nga sa TubeBuddy na yan. And then, the menu, wherein tag explorer, topic planner, kind responses, tag list. Yan, dun tayo sa may ano nga pala, sa may sa mismong pinaka-videos ninyo. Click nyo lang yung videos nyo, then you can put tags on it. Actually, pwede kayong maglagay ng tags. Malalagyan nyo siya ng tags doon sa mismo mga videos ninyo. Okay? Doon sa videos, just click the profile photos ng video ninyo. Ayan siya. Then, you can see there, yung mga details ng videos ninyo, actually nandyan siya lahat. Okay? Makita nyo dyan yung best practices, tags, promo materials, video analytics, nandyan siya lahat, then tags. So yan, madali lang siya actually yung gamitin. Punta lang kayo, for example, maglalagay kayo ng tags ninyo. Kung maglalagay kayo ng tags sa inyong mga videos, click nyo lang yung suggest button, and then actually ang TubeBuddy na yung mismong maglalagay ng mga tags doon sa video nyo. Just click nyo lang yung suggest, then i-click nyo ulit yung profile photos ng inyong videos, then it will be directly. Actually, meron din siyang limit per day kasi libre lang tong application na wherein kapag gusto mo naman na ma-extend, then you can just check the applications. Kung halimbawa gusto nyo na-extend yung help ng TubeBuddy na ito, you can just also find out and scroll it yung TubeBuddy. So for free lang naman yung para hindi ka na mag-isip ba ng mga tags na pwede mong ilagay. Most of the time kasi pag nag-upload tayo ng mga videos, nakakalimutan din natin yung mga tags. So, napaka-importante kasi yun. Okay? So, yan yung TubeBuddy. It will really help us para maging maayos din yung takbo ng mga channels natin. Yan. You can use that application natin. So, yun, gaya nga ng sabi ko, you can download it in your, what to call this one, Play Store anytime. Pwede mo siyang i-download anytime. Okay, guys? So, aside from that, sa TubeBuddy, yun nga, pwede nyo rin gamitin yung inyong mga tawag dito mga YouTube studio. So yun lang guys, thank you so much, maraming salamat. Sana meron na naman kayo natutunan in my short video. Thank you.